Wala, bumibilis na si Bilay. Agdadagkat na. Ayun na. Huli ka, Balbong. Hi guys! Welcome back po sa aming YouTube channel. Yan, for today's vlog, tutulungan po namin si Auntie Ligaya sa pagtatanim ng kamatis. Kamatis na ano yun, Auntie? Butinggan. Ano? Butinggan. Na kamatis. Yun po yung hinarvest namin. Mag-ano ulit sila, magpapanibagong tanim ulit. Si camera girl, naiwan po sa bahay, nag-e-edit po siya. Kaya kami lang po yung present ngayon. Let's go! So, yan guys, ito yung ating itatanim. Ayan, ang ganda-ganda niya noon. Yun. Dalawa na dyan? Hindi kaya? Bakit ganyan mo lang? Natin na guys. Diba nung nakaraang nandito lang kami, nag-harvest. Ngayon, magtatanim naman tayo. Hindi yung tag-harvest lang tayo, magtanim naman tayo. Iba naman. Oh, pwede na ulit tayo mag-harvest ng sili. Dito? Ayan o, may tanim na sa ngayon. Ay, dito pala sa ganito. Ito sa gitna. Bawat kanto. Sa kanan. Ayun na, sa paa mo na yung Nagul ka? mayroon, pero mga rapon. Nakakontakas na yan ang nyog. Oh, so ayan guys, simulan na natin magtanim ng ng kamatis, ng Tiligaya. Paano ang Yan tayo laglag mo lang dito. Oh, ilaglag lang daw. Ganyan. Ganyan lang. Basta tugkan. Basta bulang ko ng lupa. Ako na ang taga-bunot Sige, tugpil mo, tugpil rap. Tama bilis. Iisa ba yung pangtusok mo? Dapat dalawa sana yung ganyan. Puntayan mo lang. Malalim yata ito. Higit naman yun. Kaya nga buong buo siyang ganito. Parang galing naman yung parang paso Wala nang kain, butas. Ano yan? Ayun. Magsunod lang pa. Kunin nyo na dito yung kunin pang Mainit lang guys. Dalawa yung nakakanya. Ang galing mo sayang. Ano na, bumibilis na si Bilay. Agdadagkat na. Ante, check upin mo yung gawa nila. Kung makapasa. Sinundan lang namin yung gawa ng kilhan. Ito yung kangkilon, hindi natapos. Pag namatay yung tanim nyo, wala. Siya matanggal nakatali-tali na. Ayan na Huwag mong bunutin na. Hindi, tinanggal. Tinanggal ko lang kasi. Pinutol mo. Hindi, nagdikit kasi. Paano tay? Akala niya daw hinugot. Hinugot niya at nakita ko yan pag anong mo para madali. Kanina pa kami ante. Di sana nahugot. Hindi nito kulan. Meron man. Sarap pa dyan mamaya. Ay, ibang talo dito. Ayun yung kasama yung talong ko. Tignan nyo yung asyendera natin guys. Nagamando na lang. Paano walang butas man? Dito rap, sa gitna ka rap. Pagkaro kang tumot Karo kan to sibuyas me Pagkaro pala tayo nakapalit. Maiwan yung Ba't di ba pisilin mo ka dito, Joe? Para maglabas. Nasira nga to. Hindi siya nabuo. Ang ganda ng kamatis, ang lago. Lagu-lagu-lugo. Yan, kayo na yung upo tayo. Nako. Blood manal.
Low blood tayo manan. Ay, cute. Diba ang sisipag ng magagandang dilaga, oh? Ay. Ang kayo nakakita ng mga ganyang kagaganda, nagatarim ng kamatis. Oray kapudpudutan. Kaya nga eh. Kaya lang walang juwa, ano dyan. So, sobrang dami na dyan nung nag-aligaw sa'yo. Wala nang ano. Wala ako napipili. Walang mapili. No, dyan? Ibang lugar. Santi-pasing din siguro. Walang mapila. Ay, hindi niya ipagpalit si Uncle Marsing. Forever niya yan. Sa Antiligaya, pwede pa. Pwede niya pang palitan si Uncle sana eh. Gusto mo rin rap? Palitan niya si Tatay Mao? Rap? Pwede. Yung kinanay. Ayun. Balik kayo siguro. Balik itanong ko na. Tanongin niyo man ako. Pwede. Ano? Bakit si nanay mo ang magligaw? Bakit ka kalayo na? Bakit? Tabingi. Pero wala kang ginaligawan ngayon, Rap? Ha? Wala pa? Baka naalik ah. Ang ganda na ng panahon, guys. Oh, wala nang bagyo. Nakaalis na si Peng at saka si Queenie. Oh, ayan. Ang ganda ng ulap. Diba? Tapos, diligan to, ante, after. O, mamayang hapon pa. Yung terate, ano arap, diligan pa ito. Nanay, kung na ito, tinapakan to Tita Ligaya. Baka matapakan yung maliit dyan ha. Kunti na lang, oh. Matapos na. Mabuhay ka. Hanggat gusto mo. Hanggat kaya mo. Sa dulo. Yan, sinisimulan na ni Auntie Ligaya magdilig. Para madaling matapos. Para makakain na tayo ng Irish caldo. Balong may kwan dyan. Nako. Ano lang nga yun? Yung may mantika. May dala kami, tita. Manok lang talagang sa'yo. Ayan. Wow. Manok na lang kulang ante. Manok na lang kulang. Kahit hindi ka nagapayag, may dala na kami. Para wala ka nang pa. Wala nang kawala. Yung lang at yung Nagamawi. Nagamawi yun. Dami namang balag ito. Nandiyan na yung bawang ni Gandan Balaw. Hindi yata. Ito ka. Itanim na natin ngayon, di pwede? Ha? Sa kanya tayo. Lagyan na pa niya lang ganyan. Apo da balong ka talo dala nagmulag yun nasa oras da. Ang tayo mo sa oras da. Iskis ko pa itanong na yung bawang kasi magtayo ng sibuyas. Oo, kadali-dali itanim ang bawang. Dati nag-aakon kami sa ganyan. Arawan kami sa ganyan. Daming pantay. Ayan guys, magtanim din ako. Para meron din akong harbisin eh. Pag nagkuhan. Dali lang itanim itong kamatis. Tapos tatabunan yan. Ano, Billy Boy? Pagod ka na, boy?
Aglalaok tayo kuhamon ka. Ang cute oh. Mga kadugyat na yung mga bata pa yun. Kiro kon na. Mga matured yung tignan kung paano. Batak sa bukid. Sa initan. Gabod nga gabot, maduna. Ay, magpudutan ako gaya ba? Beg ka ba? Sisipag naman ang magagandang dilaga oh. Okay. Dito na sa kabilang din na. Wala na? Wala na. Ayun pa, meron pa. Saglit lang pala magtanim ng kamatis eh. Mga ilang buwan to ante, bago siya harbisin? December. Ay, mahal ang gulay sa December. Kaya nga, ginto. Kamate. So yun guys, bale, ang gagawin na lang natin, magdidilig. Diligan natin siya bago malanta. And then, after namin magluto ng arroz caldo, magtatanim naman kami ng bawang. Ayun. Ayun. Wala kayo, panyo mo yung nirakrak ta ulnas dan. Wala ba yung may ate? Nananawagan po ako kung sino mang may-ari ng ulnas na to. Ano na? Marupok na? Sino bang magsakay dito? Siktarot na naman sa antipaseng. Ayan na guys, pipiliin na ni Arap yung ating huling manok. Ayun na. Huli ka, balbong. Sa'yo yan? Pero, Pili pa nga nung malaki. Katawa na to. Malat ang katawa. ito kaya ang kawitan. Kay kuya yan. Ano Dan? Katayin na natin to Dan. Magkaroon na si Gigi. Magpainit tayo guys ng tubig na mainit. Ayan lang, Kape. ayan lang alam iluto eh. Kaya hindi magkajowa eh. Okay, marunong na ako magluto. Basta't magluto. Ano? May maluto. Merienda na. Eh, may pamerienda siyang Tiligaya na ano ba gato? Maruya? Okay. Kaya isa dyan. Mahal kasi ang asukal guys eh. Nagkatibid ng asukal. Ano mo, tatadad. Luya to. Mas masarap pag maraming luya ang arroz caldo. Buti ba tayo tiging ko niya na yan? Pinuwin mo pa. Pangit mo ng gulot kasi. So, yun guys. Tapos na tayong magkatay. Ito na. Lutuin na natin ang ating manok. Malasang manok. Busy sila dun magmaritisan. Rinig na rinig yung busis ni Maduna. Basta pag si Paduna. Hey! Gamasin natin sa asin para matanggal yung lansa. Ito na siya! Sarap! Akin yung atay. Akin yung leeg. Kabango ah. Luya. Ang sikreto sa arroz caldo, maraming luya. Tsaka mabango siya kasi.
Wow! Ang masin niya. Ayun o. Ang kapit talaga yun. May nang ako. Dala. Wow, sarap. Pero masarap yun na may gano'n. Amoyin mo. Paano mag-amoy? Hindi ganyan. Ganyan o. Yan. So, ayan guys. Lemon. Parang lemon to eh. Hindi ba to lemon? Hindi mo nga daw, sabi nila, iwan eh. Peres. Perut. Yung lemon kasi ganun lang rin kalaki. Wala may tao sa bahay. Ano? Gawin nating kalamansi. Wala tayong kalamansi eh. Maasim pa ito. Ayan, mayroon siyang Yun. Oh. Tanggalin na natin yung buto. Pwede mo ihagis yung buto dyan, no? So, ayan guys, magtatanim naman tayo ng bawang. Ayan, first time natin magtanim ngayon ng bawang. At syempre, harvestin din namin yun. Sa susunod na taon. Yan, habang pinapalambot natin yung manok, itanim natin naman yung bawang. Bawang ni Auntie Ilang buwan ante yung bawang? 4 na buwan. Mas matagal pala siya sa sibuyas. Okay. Hindi ko pa na-experience din magtanim. Na-experience mag-harvest dati. Yung mga bata-bata pa tayo. Pero magtanim, di ko pa na-experience. Yan. Eto, may tanim na yan na bawang. Oh, may nagtubo na pala oh. Oh, marami nang nakatubo oh. Then mayroon pa kasi silang buto. So itatanim naman. Tayo naman magtatanim. Anong araw nung nagpunta tayo dito, Wibe? Oo, Wibe, 1 linggo na ngayon. Paano yan ganun? Dati mga ka-dragon, dito sa lugar namin, puro bawang talaga yung tanim, hindi sibuyas. Nung nagkaroon ng reaper, no, nawala yung bawang kasi nga wala na silang ganito oh. Wala na silang makunan ng ng dayami. Oh, ito ang ating itatanim. Tigi isang piraso dan? Paano ang tanim ba? Pag ganyan? Ito tayo, ito ang itusok. Ay, nakaganon. Pag ganyan daw ang tanim guys. Oh, baka baliktad din tanim nyo Baka ha. may pagkasta. Doon na nagtubo sa lupa. Ito na sa lupa. Magganyan na lang ako dito. Ba't ito? Ano ba? Doon sa kabilang ano ba? Ilang away? Ano? Dito daw yung kantiligaya. Sige, tubkol nga tubkol. Para maraming maanis ganda. Hindi na tabunan nante? Tabunan eh, ayun oh. Hindi, itusok lang siya. Itusok na lang. Tayo mo. Kung may nagsiping, tanggalin mo. Ayusin nyo magtanim, wala tayong harbisin. Kung may kasama siya. Parang nagatanim din kayo ng kuwan, pila-pila. Galit ng takap ko. Gusto ko maliit. Nagtubo na oh. Yung sa'yo ay agad-agad. Kunin na ninyo yung yung isang plat. Isang dangkal yata yung ano. Ayun oh, kalain mo yung isang butil ng sibuyas, ay ng bawang. Mas madali siyang itanim kaysa sibuyas. Ang sibuyas napaka Arte. napaka mahirap. Pagiti. Kurang sa mo pati plat mo dang. Paulitin na daw ito. Ayusin mo Gigi yung tanim mo oh. Ay, ayos to. Sa isang tugtog ko to, 2 magtuba oh. Kaslapunan na eh. Hirap mo kasi kabataw. Ba't sila hindi kinatanggal yung bato? Ikaw lamang nagakurain. Meron dito na, wala pa. Hanapin mo, Jay. Tubkol mo lang, tawag mo nang kunain. Kunin yung bato, ay yung maudi tayo. Ayos. Nakulong na ako. Tignan nyo guys yung 2 kadugyot oh, kasi sipag baga. Kulang na lang talaga juwa. Oh. Saka nakakita ng ganyang 2 binata oh. May juwa na ba? Tignan ko nga yung tanim nyo sa tanim nila.
Oh, mas malalapit pa nga yung tanim nila, oh. Lapitan nyo pa, mas malalapit tanim nila. Ayan, tapos na tayo sa isang plot. Pertakan nyo. Naudi ako, nay. Maudi ka kamo magbirimba. Katahimik nila magtanim, no? Pagod na siguro. Tirik ba naman ang araw, eh. Anong oras na to? 10:20. Dali, may arroz kaldo man tayo. Masarap ang pagkain mamaya. Yan, abanuhan naman ni Kadogs Dandan. Bago siya takpan ng dayami. Kunin nyo na yung dayami para mabilis. Hindi diligan to, ah? Maglagay naman tayo ng dayami. Takpan natin, guys. Nakalakawin eh. Paumok namin to. Dito lang sa taas niya. Ano pa naman dyan ang ano yun? Hop. Yung, very good. Kakalat na lang daw mamaya ni Kadogs kasi mainit. Balik muna tayo sa kubo. Kaluto ka na? Duwang, guys. Paumitak lang raw. Duwang, kita ka man niluto nung naimas. Anata na eh. Itong sabaw. Hindi, ganito rin eh. Sarap. Parta kang matata, mabising ka na eh. Ay, pabayag-bayag ka, ngalang-ngalang ka. Ayun na guys, luto na ang isang batch. Sarap. Di kayo malmalpasaw. Namata kayo yun, nagkusaut. Ano basta? At saka kwan pa yun. Matibdog pa yung ati subsub ko papuyutan. Dito pa dyan. Ganyan na. Pangalawang batch. Ubus na yung isa. Agad-agad. Nag-iiryak pa yamin nga mababoy yun. Mabisin na matangga. Kayo yung lugaw. Ay. May patapings. Inarbis lang naman yun sa lasunan ng Tipaseng ay ligaya. Kaya yaw, tayo mga nang. Man, ramanan tayo mantay ko Aros kaldo ni Maduna. Napanan na nga tayo atay. Dulin dan sang guys. Ay, baka ning alunos natin doon. Wala. Yung leg. Kasi ayun na. Sa akin yun atay. Hindi rin daw ng atay Ano ba kayo, Nes? Hindi. Wala kang sandok. Wala ka sandok? Dalawa lang muna. Tira niya daw ng lagaya. Gusto mo, Andiyan yata yung atay, Brad. Wala man dito. Hindi ko masukain. Ganyan. Madi. bato ko lang yata yun. Hindi, yan yun. Balik ko, Hindi. balik ko. Bato ko lang galaw niya. Lagyan natin na bawang. Sarap. Diyan yung atay, boy. Yung duling mo sa mouth. Ayun, atay, oh. Atay ata, oh. Ayan, yung atay. Batik ko lang. Atay. Ayun. Thank you. Salamat. Ako nagkatay, di akin yung atay. Anong hinarap mo, Jay? Pakpak yung pakpak. Iging hiwa ko sa apat. Buti ko masarakan mo pa.
Antay, magkain na. Masarap naman. Isa na yung dalawang boys. Kain na. Sandok na, oh. Mabisin na, guys. Kain, guys. Ay na, nagasang akong guys. Nagasang. Galupay na yun. So, yun na nga, guys. Update ko kayo. Wala na yung isang kaldero. Upos na. Nagrarawo na. Si Kaman mabisinan. Nagpudo magamin. Nagriga magamin. Nagmulat ikaw, sa kamatis kan bawang. Rugman. Ayan, pauwi na tayo, guys. Kasi kailangan namin umuwi ngayon. At maglaba. Ang dami na naming labahin. Thank you po. God bless.